sira mo ka lang pipintahan. May nanang kagay, wala na, pututan mo yun. Magpausok muna tayo mga kawarak para yung mga mangga natin magkaroon ng konting bunga para busog match na naman yung mga warak-warak. Natatayan eh. Tayo, nagagalit kayo na walang bunga yung kalabasa natin na yung pala laki oh. Nadagulnahan ko yun. May bunga pala. Ayan po yung fruit of labor po. Yan po yung bunga ng pagpapahirap. Kuminsan, hindi mo yung nakakala. Nagagalit na yung mga kawarak, hindi marunong magpabunga ng kalabasa. Namumroblema kami kung anong ulamin namin. Meron pa nang nakatagong kalabasa dun, no? Mga kawarak ko, ang laki. Natatay na, Mr. Mike. Isa na lang ang problema kung paano natin makukuha yan. Ngayon, unexpectedly, meron palang mapapakinabangan doon sa taas ng puno. Ayun, no? Nakakapagtaka yung bayabas. Namunga ng kalabasa. Talagang thanks God. Thanks God. Thank you, Jesus, for this blessing. Thank you. Pag pinabayaan ninyo yan, lumagpak sa lupa yan, durog. Buto na lang ang makakain ninyo. Abangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nalapas na tingala. Sa punta to the moon. Sa punta. Ayun na. Atuan eh. Maghanap muna tayo ng ng may pangsasahog. Jingo! Game! Greg, padala akong 200. Saling panggata. Kala ka rin ako. Na? Dan! Magtalo kanya ka rin. So, maghanap muna tayo ng makukurakot dito sa tindahan ng warak-warak ko. Para may pangsahog tayo. Muna tayo mga warak at maghanap tayo ng madidiskarte natin dito. Makukurakot muna tayo. Pwede pong ipa-bla. Pwede na yan. Kaya may itong pulubasa siguro na eh. Magkala po, 35. 35 po. Ayun po. Malala ko na po sa... O sabi siya pa hindi na alam ko. Tapa-tara ko. Manyaman tapa ako. Mayaman din yung baka electric fan. Maling sa akin, no? At kaya pong murang mayaman dyan. Ay, di murang manyaman. Ano may nakbag yun? Bala mo bigay kaya tugi ito. Kaya ko pong tapaglalasang lechon. Isan? Asali lang ako pong tapadya. Malo mo, kasi magkata akong kulubasa eh. Sabi na mo ka na pa? Pwede din ang tinapa. Pwede. Ali, ako
ko na yung kakabit kayang kulubasa, pirito ko niya mo. Pirito. Ay, puro. Yan. Yan, 13. Itapong tapa siguro maya. Sige po, di na nyo na ipamuyat si. Pota kakagliyo. Ano mga payantala ay kaglino. Wala pa. Mali. Sorry. Akala ko kumakagli ka, kaya sabi ko mauna ka na. Dalaga ka pa pala. Buti na lang ako, binati na. Kaya sali na ako, pakonsulada ko na yun yung dinala ko. Sama ka rin mo rin mo. Itang manyaman na, murang manyaman. Itang lalasang ating lalasang lingyo. Ano ko? Ating manyaman sa akin na medyo mura. Ganyan, manyaman na siguro doon. Kaya magkano lang yan. Ano talaga yan? 75 ko. Dako naman. O, daka na. Alagang dinalan. Alam ka, 75 mo baka natin pala yung loting. Ang bait ni... Ang bait ni ate. Apo, ang 25 siguro kantin. Ating kang pwedeng saling kantin eh. Sabi kitang kain eh. Panero mo. Mga panero. Pero itong masarap kaso wala tayong pambili ng ganito. Ito yun. Ganito, atse. Kaya wari, chicharong naman rin eh. Pota dugong alakang pera, di mo sa pera ka, nakakaletang papasyok-pasyok. Ano ka rin puro kaya? Itang pwede tayong pagkain, pagkabit kayong gata, pang sahog. Mas mayaman yun. Kasi kayong makabalo ka dyan eh. Mas malasa yun. Wala pa try na. Oo, mas malasa na rin eh. Oo. Alakaling ang daming mabibili dito sa palengke kaso pag wala kang pera talaga wala kang mabibili na siya. Ay salamat digda. Bewasa ano pa pala ka silang sa digdagan na lang. Bakit di mo binabasa mo pa yung 5? 28 pesos na lang. Ganon. Sige. Salamat sa 100, marami pa palang nabibili. Salamat, Atse. Happy Fiesta. Tama lang, ba't Ay, napakabait ni ate, oh. Mantakin mo, bumili ako ng 25, ginawa ng 28, kaso binawasan pa niya. Salamat, Che. God bless. Pero kalakad ko na yan siya, yung mayap, mamabot niya namang wanang bitis. Kaya nguyat ko kanya. Nguyat ko kanya. Wala na ba tayong mapipitas sa ano natin? Yan. Ayan. Ang kawara ko. Ito, pwede ito siguro. Itong isa. Ito nasa ilalim ano. Di na ginuguntingan. Di na. Marami yan. Maliliit yan. Doon kasi medyo may lasang balasenas. Kasi pag gano'n yan, hindi maglalasang balasenas yan. Nakatali pala yan. Oh. May ribbon. Maski pa paano. Para maski pa paano makakaano rin tayo ng para sa atin. All silly. Mamaya. Pero ngayon na. Ayun ito. Pwede tayo sa ito. Nasaan? Ayan, pwede. Pang ito. Yan. Pwede na ito. Yan. Para ano lang. Ay, kawala ko. At bumili akong tapa. Dahil salita ako ng salita, yung hindi na tinapa ito. Yung binigay sa akin, hindi na tinapa. Ano na ito? Tinapi. Ayan, at saka gata. Pwede na yan. At buhay na yung makawalak yan. Oh.
Basta na yan. Kaya po dito, sabay na yata eh. Oh. Wait na lang po tayo, mga 10 minutes. Okay na yun. Mag-sign ka na. Tapos, piprito natin yan dito mga tinapa natin. Ayos na. Huwag lang maselan mga kawarak at mabubuhay tayo ng ayos. Ano? Tapos, okay na. Gata-gata lang tayo mga kawarak. Ginataan, kinapa. Mga kawarak ko at He has waited a long time. kahit na po tayo, fight eh. Kawarak-warak, birthday nyo. Was Wolverine's first ever slap. Kaso, mali yung pinuntahan. Kahit na tayo mga kawarak, fight. And the biggest slap fan on the Oh. internet. He'll be joining us Nice. momentarily with his special brand of slap commentary. For a while, I believed the tayo, Russian kain. slapping tournaments were far more Ay, powerful than the kawarak American day. slapping Warak, series. This is warak. Ako naman, Nino nga, no? kuraran si. Kuya kuraran. Ilan siya? Ilan? Oh, abiro ya tayo. O, ito lang lapon nila. At tira, at ulit tayo. Magkami ng yan, apo daw. Alam po mga bisita ng warak-warak ngayon. Dahil matatanda. Eh, puro bata naman. Ito si Adi. Ang pangalan niya si Adi. Siya yung bisita ng warak-warak. At saka si, ano pangalan na to? Si Duy. Yung mga bisita ng warak-warak ngayon. Naka. Kumasin. Diyan na rosaryo mo na. Ate, may pabigmeto ka na ako. Hindi, chaten din. Na? Chaten. Nung ka rin yung sinali ka rin. Osik. Nino? Osik. Kang Osik? Ko. Magtinda yung mga Osik? Ko. Nagtitinda pala ng kaya yung Osik. Sorry na, magselos na. Sorry, magselos na.